Ang 3-axis gimbal stabilizer ay isa sa accessory na maaari mong magamit sa alinmang mobile phone upang kumuha ng magandang litrato o videos at palaging ginagawang mas mahusay at mas propesyonal ang mga kuha. Alinman ay maaaring gawin maglakad man o kahit tumalon habang kumukuha at ang resulta ay nakamamangha. Ang ganitong uri ng gadget ay madaling dalhin kahit saan. Maaari mo ring gamitin ang gimbal bilang stand ng camera upang mag-shoot ng mga tutorial o iba pang uri ng mga video ng madali. Ang gimbal ay isang accessory ng camera na pinapanatili ang antas ng aparato at pinipigilan ito mula sa shaky o panginginig na nagre-resulta ng mas mahusay na mga larawan. Dadalhin ng mga gimbal na ito ang inyong mga larawan sa isang buong iba't ibang antas at tiyak na mapapahanga ka sa mga resulta. Maraming iba't ibang mga tatak ng 3-axis gimbal stabilizer sa merkado. Isa na rito ang Prestigio 3-axis gimbal. Meron itong 3-axis stabilization, 9 to 12 hours of battery life. Meron itong 4,000 mAh lithium battery, horizontal and portrait mode, manual zooming, pwede sa Android at iOS devices, panorama mode, portable and lightweight. At higit rito, pwedeng power bank habang nagsushoot. Paalaala lang, bago gamitin at buksan ang gimbal, kailangang ilagay muna ang mobile phone at mauna ring i-download ang app ng Gimbal Pro. Libre lang ito sa App Store. Kung nakatulong ang video na ito, i-like ang video at mag-subscribe sa aming channel dahil mas marami pang exciting videos ang inyong mapapanood.